Yes! Mga lakay, nandito na naman tayo sa ating panibagong video. So, ngayong gabi, mag-unbox kami together with my Raikki mouse. Yan. Sabi niya kasi gusto niya raw mag-unbox kasama ako. So, first time niya dito kaya medyo nahihiya pa siya. Yun sa akin, nabuksan ko na. Hindi kasi ako makatiis. Gusto ko makita. So, chinek ko lang naman. Baka may damage para madali ko maisoli. So, itong sapatos na to, gustong gusto na talaga ito. Kaya, nag-try ako mag-cup. So, nakuha ko siya dun sa sneaker app ng SRP. Siyempre. Ano ba tawag dyan sa sapatos mo na? J4. Oh, J4 daw. Yan. Yung colorway kasi gustong gusto niya rin daw. So nag-pop yan yung sapatos na yan. Sabi niya gusto niya raw Hoshi. So ayun, kaya namin tinry na kumuha. So pinalad tayo kaya ayan. Siyempre SRP, mura tayo. Yan. Yun na kayo sir. Yan, ito ang tag niya. Yan. Japan release. Gustong gusto niya to eh. No, happy ka na? Wow. Thank you daddy ba? Thank you, Daddy. Kiss daddy. Matchman. Si daddy naman mag-unbox. So ulitin ko nga, nabuksan ko na kasi kailangan kong i-check para kung saaling may damage, maisoli ko man. Then wala rin akong tamang time para makapag-unbox dahil gusto ko talaga, gusto niya rin na magkasabay kami. So, ito na nga yung tamang pagkakataon. Mag-unbox na rin ako. Bali, ito kasing sapatos na to gustong gusto ko rin talaga na pinalad lang din ako at nakakuha rin ako. Wala rin kasi ako pambili sa resale value na ito. Joke. Yeah. So, ito ang kanyang box. Yan. Ganda ng box niya. Solid. Size 27 cm. Ito ang ganda oh. Yan. Paglalagyan ko siya ng medyas. Hindi. Lalagyan ko siya ng mga napamili ko sa kapag nag-grocery ako. Bali, yan. Ganda ng colorway niya. Kaso nga lang, alam mo naman, medyo mabigat talaga kapag J6. Ito talaga nagustuhan ko yung packet niya. Bali, ito pala, umiilaw pala siya. Glow in the dark yung ano niya, outsole niya. Ayan, glow in the dark to eh. Tapos may free siya na laces to. So, ayun, syempre masaya kasi napakahirap talaga mabiyayaan ng ganito lalo sa raffle. Yan. So, maraming salamat sa panonood nyo at abangan nyo lang yung mga upcoming videos namin na i-upload ulit. Siyempre sa susunod, baka kasama ko na ulit si Raikki Kun. Siya nga pala si Raikki Mouse. Yan. Yung lagi kong ginagamit na pangalan sa Instagram. Pa-follow nyo na rin ako, Raikki Mouse.